guys, welcome back again. Ngayon or today, pupunta tayo kay Rapido kasi nga matagal-tagal na rin hindi kami nakapagbisita doon. Sasama ko na lang kayo doon kung saan si Rapido ngayon. So if you haven't subscribed, please do consider subscribing. Do like this video, share this to your friends. Ayan pala sila Pauline, Ayan, kasama namin sila kasi nga yung bayaw ko birthday niya ngayon. So it's about time din na para bisitahin natin si Rapido. Ayan na si Rapido guys, dito namin siya dinala. Sasikitan sila. So papasok ng Oro Verde. Kung napapansin nyo, meron din silang mga hybrids dito. Kasi yung bayaw ko is nag-hybrid din sila. So ipapakita din namin sa inyo mamaya kung may yung mga iba't iba nilang, ayan. So I believe meron na kasing mga pure dito. And ito nga pala si Rapido, ayan. So siguro mga nasa isa or dalawang linggo din siguro na nandito na si Rapido. Ayan na siya guys. Relax siya dito. So ang purpose kaya tinalian po, ayan. Kaya tinalian si Rapido kasi marami pang iba rin dito na mga manok. So ayan. Ito. Meron din silang mga kulungan ng tulad sa amin po. Ayan. Ayan. So ito yung iba guys na sabi ko na sa inyo before na meron din sila dito mga manok. Nung wala pa po si Rapido dito, siya yung nandito, ayan. So hiniram lang to. So mapapansin nyo rin yung hubog ng katawan niya. Ayan, malaki rin siya. So isa din tong Shamo. Hello. Ayan, yun yung pamangkin ko. And then meron din sila mga chicks dito. Eto guys, ayan. Meron sila mga sisiw din dito. Ayan, ang lulusog tingnan guys, oh. Guys, ilan to sa mga sisiw na native na na-cross din sa Shamo. Or ito yung si Toto guys, ayan. So ayan siya. Ayan, ang lulusog. So hindi ko alam kung ilan. Siguro 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 pieces yung dito guys, oh. Ayan, ang dami nila. So, yung nanay is native. So, with dito sa kabila. Ayan, dito. Ayan, native din po yan guys. Din yung mga sisiw is na-cross na natin sa ating Shamo. O yung Shamo nila dito. Yung Shamo nila dito is ito. Ayan. Ayan yung mga pure Harold Brown. Ayan yung mga Harold Brown niya dito guys. Ayan, kung mag-visit kayo dito sa backyard nila, contact us and then we'll accompany you. Imagine guys, ang tagal-tagal na ng panahon since nag-breed siya, tapos through inbreeding. So ayun, nagkakaroon tayo ng mga pure. Yung lugar nila guys, ayan, nandito pala si Brown. Ayan, hi Brown. Ayan. Ito yung inaasahan nila dito, ayan. So napakatanda na ni Brown. Meron din ditong iba. So ang dami nilang kulungan guys.
Kasi mas marami yung manok nila dito kasi nga nag-hybrid din sila. So yung iba dito ayan. So sorry guys kung wala tayong lighting. Medyo kinapos tayo sa lighting pero okay lang yun. So yung iba dito ayan. Ayan. So mapapansin nyo mga katulad ito na mga sisiw namin or yung mga alaga namin sa bahay, yung mga tungko na tinatawag. So dito ayan, meron silang isa dito. And guys, meron din silang patuhan guys. Ayan, yung iba dun guys, so ayun, may mga itlog na. Ayan. So, may mga itlog na doon. So, yan yung paraan nila dito guys. O, ayan. Kasi napapansin nyo guys, doon sa amin, hindi kami nagbe-breed kasi nga, dito namin binibreed. Tapos, kapag napisa na yung ating itlog, ayan, dinadala na lang nila sa amin. So, doon na lumalaki. Yung iba dito, kadalasan makikita nyo, breeder na po ito guys. Ayan. So, nagpapato kami. So, maganda dito guys kasi merong mga lilim na ganyan. Ayan dito. Ang ganda dito oh. Ayan, may sumisilip pa. Ayan, yung iba oh. Ganito yung way nila guys oh. Parang talagang kinordon lang ibayaw para, ayan, sasalbo ko na yung iba. Kinordon nila doon, from that area, ayan, parang ganito lang siya. Ganyan to dito. Para at least yung mga manok natin is dyan lang sila talaga. So, ang ginawa nila is ganito sa gilid ng bahay, nilagyan ng mga ganito. Ayan. Ayan. Mamaiitim. Tapos naghahanap sila ng pagkain. Ayan po guys. Meron namang mga maliliit din. Ayan guys. Ayan po yung mga maliliit. So marami silang maliliit dito. Hindi ko alam kung ilang piraso to pero marami-rami to. Siguro mga nasa around 18 pieces siguro. Ayan. So ayan guys, yung takip ng ano niya yan, ganyan din yung sa bahay namin, tulad ng ganyan din. Ginagawa namin pagkainan kasi nga wala tayong mga, tapos mas maganda kasi nga malaki. Malaki yung area nila guys, actually. Halos katulad ng sa amin. Ayan, imagine, from that area hanggang dito, ayan, palibot po yan guys. So marami talagang kulungan po sila dito. Ayan. Ayan, yung mga patuhan na doon. Tapos dito, dati kasi guys, dito pass through pa to dito. So matagal-tagal na talaga kami hindi nakapunta dito. So ngayon, ano na, pinordo na ni Bayaw. Ito yung ginagawa nilang parang ano guys, breeding pen. So ayan. So ito, maliit lang. Kasi hindi naman kailangan na malaking espasyo yung breeding pen natin. Yung mga manok, of course, hindi yan mawawala. So parang ganyan guys, doon sila gumagala dito. Doon sila gumagala kapag umaga. Then kapag gabi, dito sila lahat. So kung ano ka guys dito, magbibilang ka, bilang na bilang mo. Kasi nga ang open guys, oh, ang open masyado. So makikita mo talaga kung sino yung wala sa area. So meron pa lang lumilimlim sa kanila dito. Ayan, lumilimlim. So may ano rin doon, oh. May limliman. Meron din puga dito. So marami silang puga din. So ayan, of course, yung sapal, hindi yan mawawala kasi kami ganun din. Sapal din yung konsumo namin doon. So ayan, yung iba guys, kumakain na talaga. So ayan si Rapido guys, oh. Hindi na niya ako kilala. Hindi na ko ni mo kaila. So, Chris Bon Backyard. Ayan. Chris Bon Backyard. So ayan. Balik na kuan. Prepare na po kay para kuan, para train sa mga hybrid. So ito guys, yung kabila kanina napakita ko na doon oh. Yung iba dito para to sa mga hybrid nila. So ito yung mga pure nila na babae dito naman guys. Yung kanina lalaki, ito mga babae naman to. So ito yung isa. Ayan. Ito yung mga babae nila dito guys. So prepare to dito na area pala. Para sa mga hybrid na i-range din kasi mas maganda talaga kapag naka-range yung ating mga manok guys. So ayan, isa ito. So katulad dun sa bahay, meron din kami ganito. So mas nakauna kasi silang naka-purchase. So meron din isa. Ayan. Ayan, ang gaganda nila guys. Kung kayo mahilig sa hybrid, comment down below kasi baka tulungan ko kayo dyan. So meron mga pure dito sa Bayaw. So iilan lang to. So, ito naman yung isang babae. Di ako kasi masyadong gamay sa mga babaeng hybrid guys. Ayan, isa rin to. So, pangatlo na to na babae. So, yung dito, isa rin. Meron din. Ayan po guys.
Ayan. So, ang gaganda ng mga ano nila. Ng mga babae nila dito. Ay, naki-birthday si nanay. So, ayun ang ating vlog for today. God, may the Lord God. May the Lord God bless you. Happy birthday! 33. Happy birthday. Happy birthday, Bon. Happy birthday. So, ganito yung kanilang setup kapag gabi. Ayan, so meron iba pa dito. Ayun, guys. Dito lang. Yung iba dito, ayan. Ay, meron pang nakalimlim dyan, guys. So, ang dami-dami sa loob, guys. So, this is going to be our last video for tonight. So, thank you for watching, guys. Hope you like our video. Ayan, guys. Yung kain-kain na pinadala ni Ponpon. Ayan, relax lang masyado. Tapos, ayan. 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 Tapos, si Pulin. And then, yung ating manok na nadala. So, ito yung mga anak ni Rapido doon, guys. So, pinadala ni Ponpon. Ayan. So, ayan. Relax lang siya. Kasama natin si Kaigay. Ayan. Ayan. Bye. And peace out, everybody.